What's up guys? So what's up guys? So magandang hapon sa lahat. Magandang gabi, magandang umaga kung ano mang oras to pinapanood to. So biglang vlog ang nangyari, no? Kasi nakita ko sa video ni Red Sweet Potato kung paano ma-reduce yung with noise sa mic. So trinay ko, baka this time gumana, kasi yun yung number one na problema ko yung wind noise talaga. Tsaka yung ginamit ko na helmet ngayon is yung sa Premio, yung free. Tignan natin kung maganda yung kuha ng camera. Yan. So may pupuntahan lang tayo ngayon dun sa tuktok ng bundok. Doon kasi naglipa na yung yung kakatapos mag-jogging. Doon sila nagre-relax, nag-workout. Malayo-layo rin yung lantawan guys. So I hope naririnig nyo yung boses ko, kasi hindi ko alam kung gagana ba. Pero i-upload ko pa rin to kahit hindi maganda yung boses. At least naparinig ko yung improvement ng mic, kung meron mang improvement. Sana meron. So sa lahat sana okay lang kayo dyan, may nakakain pa rin kayo. Kasi kahapon dito sa amin, namigay kasi ng ayuda yung mayor namin. So shoutout kay Mayor Isma. Isma sa Alegria pala yun, yung mayor dito sa Kitsaraw, si Mayor Montante. So shoutout sa'yo Mayor, no? Isa kang mabuting mayor. Yung Kitsaraw kasi at Alegria boundary kasi yan. Yung Kitsaraw is Agusan na. Yung Alegria, Surigao del Norte na. Pag nasa Kitsaraw ka, lalakarin mo lang yung Alegria, makakarating ka na sa Surigao del Norte. Kaya boundary. Kaya yung sa Alegria, dun sa dinaanan ko, yung may checkpoint, dun yung sobrang strictong checkpoint, kasi boundary na nga siya ng Alegria. So if galing ka ng Butuan sa Agusan, kung galing ka doon, hindi basta-basta ka makakapasok. Kasi nga may mga cases na ata doon, di ko alam, di ako sure. Baka makakulong ako nito pag nagkalat ako ng fake news, pero hindi ako sure. Yun lang kasi yung sabi-sabi. Pero doon sa amin, sa Alegria, may positive cases na doon, 3. Pero wala sila sa Alegria. Yung address lang nila yung Alegria, pero wala sila doon. Hindi sila nakatungtong doon. Kaya nakakatakot na rin magkalat ng fake news. Kasi di mo alam, kinabukasan or sumakalawa, may barangay official na nasa bahay nyo. Katulad yung taga Davao, yung bata, nung nag-comment siya, may mayor pala yung Davao. Putang ina mo boy, yung lakas mo. Sinabihan mo yung nag-comment ka, kung may mayor ba yung Davao. Tang ina mo boy. So andito na ako sa destination ko.
So dito yung mga nagja-jogging, dito sila nagre-relax. Ito yung tinatawag naming lantawan. Yan guys, oh, madumi na, madumi. Kung nilinisan to, maganda to dito. Doon yung Kitsaraw. Baba ako. Sabi dumi na, oh. Pudpud na yung gulong. Bila ko bago. Bili na akong bago. Ito yung Santawan. Ito yung mga maraming bubong. Cemetery ata yan. Tara, uwi na tayo. Ang ganda. Woo! First time ko nag-banking guys, gago. Hindi ko alam kung tama yung ginawa ko, basta nag-banking ako. Woo! Medyo nakakatakot kasi yung apit na ng gulong is gumagalaw. First time ko nag-banking, gago. Puti na ako na disgrasya. Woo! Tarantado. Sukang mag-counterflow. Ayun ako, Pinoy talaga. Kung nadisgrasya ako nun, patay. Wala akong elbow pad, knee pad, wala akong boots, wala akong jacket, wala akong chest vest. Helmet lang yung dala ko. Ako, hindi ko alam kung bubuhayin ako sa takbong yun. Parang 80 ata yung banking ko. Hindi naman sa pagmamayabang, pero mabilis-bilis na para sa akin yun, kasi baguhan lang ako.